microphone. Sandali lang, walang microphone. Hello! Adood na? Live ko ron. Wala ko tingin kan ganihaw. Wala siyang sounds. Ewan ko kung meron sounds ba. Meron na. Meron na talagang sounds. Yes! Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Miss Human Being, pakisubscribe naman dyan para may subscriber. O ang nakita niyo nyo kanina, kahapon, yung nag-live ako medyo maiksi, mahaba pa yung bukog ngayon, maiksi na kasi ang init, ang igang. Do, di ba? Asa naman ni, ay, Miss Chelo Ingok, asa naman ka? Mrs. Adiha, asa naman taong kaday? Mrs. Puloy, asa naman ni, oy, time out sa di, asa ni, oy, asa naman si Miss Ingok? Magsuwat sa kuha. Kasi ganahan di mo message na to, pwede ra mag-message. Nga ana siya. Kaya pwede ka mo message diha dai kay aron na atay message sa makita. Mo na siya nga kinahanglan gyud nga mag-live kuno diri sa din nakuha ang microphone, dapat lang kay dapat microphone. Di ba? O ang akong kuan channel is about na sa ato ang tutorial sa buhok. Sa hindi nakaintindi, kung minsan hindi sila nakaintindi yung mga Tagalog, ay kasi Bisaya kasi ako. Di ba talaga ang mga Bisaya, mag-Bisaya talaga para kuan kuan dito maklaro ang atong istorya kay dili man dito mag-Bisaya kung hindi ka mag-Bisaya, mag-Tagalog, magtutuloy. Ang hirap talaga magtutuloy sa Tagalog. Dapat Bisaya para duri-duriso ang salita, di ba? Ganun talaga. Wala sigurong viewers. May viewers ako pero isa lang. Sige, sa sunod naman. Bahin tungkol sa mga buhok at pag-uusapan ngayon. Medyo ano yan ang mga gamot kong ginamit. Hindi yan na mabili mo kahit saan-saan. Kailangan mabili mo yan sa may ano kami, may ano, supplier sa Maynila. Ganon, yung Schwarzkopf kasi, iba yan ang Schwarzkopf, hindi yan basta-basta mo mabili kahit saan-saan. May ano pa ako dito, oh. May pasta pa ako dito. Sorry po. Nakita yung pasta ko, may, na ano to, bago lang na ano sa basis. Diba? Nasaan naman yung mga viewers ko ngayon? Walang viewers. Sana magkaroon naman ako ng watch hour dito sa YouTube kasi wala na ako talagang watch hour. Yung watch hour ko naubos na. Nasaan na ba yung mga watch hour ko? Medyo malaki-laki naman yun. Malapit na siguro 1,000. Nawala siya kasi hindi ako active dito. Na-active ako sa Facebook kasi doon ako na-monetize. Pag monetize kasi dapat palaging nag-upload ng mga video. Upload ka ng mga reels, di ba? Tulad dito, kailan pa kaya kasi ang laki ng kailangan sa monetization sa shorts, 10 million. Kailan pa kaya ako magka 10 million, no? Uy, ginoo ko. Wala yung chance siguro maging 10 million ang views ko. Ang hirap-hirap. At saka yung bago ngayon daw na may ano technique yan ang thumbnail sa shorts. Baka alam ko naman yung thumbnail, baka magka-thumbnail na ako puhon kay nag-move na ko ginawa ko yung mga ano, dapat kailangan na maging thumbnail siya. Okay lang naman siguro, may isa naman akong naging thumbnail, pero wala pa rin nanonood sa mga video. Bakit man? Bakit nasaan yung mga viewers? Ayaw nyo sa akin? Maluisad po din tawon mo. Asa naman ni sinisingok? Ay, ato ko yung tawagan, di? Asan mo kami? Ako itong patawa. Ano? Sandali lang ha, may tawagan mo na ako sa dito. Saan na ba yan? Bakit hindi ka nagtantaw sa live? Gusto kong nandoon sila. Diba? Diba? Live na ta ngayon dito sa Miss Human Being. Where are you, my dear?
may ano ako ngayon, darating na customer, magpakulay ng buhok. Palagi ako nagkulay ng mga buhok, nag-ribbon ako ng mga buhok kasi gano'n talaga ang trabaho ko. Pinakita ko na kung paano Miss, tanaw na ba? Hindi tanaw na. Kay kuan ka ng ganun talaga ang trabaho ko, mag-ribbon ng mga buhok, pinakita ko kung paano maggamit ng mga gamot, paano gawin, paano magtrabaho, magtrabaho ng mga Schwarzkopf product, kasi kailangan mo talagang marunong kang hello mga people, mga human being tips and tricks kakaron! Kailangan mo talagang marunong kang magtrabaho ng Schwarzkopf product. Kasi hirap-hirap pagkuma, di ba? Ang hirap mag-ribbon ng mga kulay katulad ng buhok ko. Ang buhok ko hindi to naka-highlight kasi ang hirap kasi mag ano ng buhok. Pag may highlight, hirap trabahuin. Baka mag-grateful siya, di ba? So kailangan talaga ng ayusin ang trabaho ng mag-ribbon ang buhok. Kasi wala ka ng customer pag hindi mo ay ayusin yan. At kung minsan, may mga buhok dyan na nasira na yung nandoon sila kahit saan silang salon nagpunta, yan ang nangyari. Yan ang nangyari sa kanila para ang kanilang mga buhok ay hindi doon nasira. Kasi sa mga gamot na ginamit nila, lalo na yung mga gamot na medyo mumurahin lang yung mga gamot, may ilaw pa ako, oh. Tingnan nyo, pa ilaw-ilaw pa, may ganon. Parang gumanda ka unti ba? Kahit hindi naman kagandahan, basta may ilaw lang. Sabi pa nila, ano ko muna to camera para nandito ako sa laptop ko nag-live kasi pag cellphone, parang maliit ang screen mo, di ba? Hi, Miss Ingok! Kumusta naman ka diha, ma'am? Message ko na nagamay, oy, para na ako message. Tubag-tubag ko kunuhay ko para ingon ba nga na ay message. Kumusta man na, oy? Nasa kilid, makapindot sa message, dili. Ato na sa live. Wala lagi ka ni comment ko diha, dahil. Ba't buang, yan Hoy, nga na siya ang gawin sa buhok, di ba? So, hindi lang tayo medyo matagal mag-live kasi may customer akong darating. Pero hindi ko alam kung anong oras si ma'am. Kasi medyo matagal ko si ma'am pupunta dito. Diba? Ganun ang buhay. O sa tanan ni tanaw din ha, na ako'y viewers na 2 million, dako tayo na 2 million dyan. Pero nagpasalamat ako sa yung last na ano ko, live, may nanood kahit papaano. Kahit isa, dalawa, tatlo, apat, ganun. Okay lang yan kasi nandito tayo sa YouTube. Hirap magkaroon ng viewers ang YouTube. Hindi katulad ni Facebook na dami magko-comment, dami mag-react. Yung isa yung pag mag-banner, giduri sura ang banner, ritual. Sige. Ganun, di ba? May Miss Human Being. Sabi pa nila, bakit Miss Human Being? Yung mag-shout out, bakit daw na Miss Human Being? Miss Human Being naman daw lahat. Hindi yan ang ano ko talaga, Miss Human Being. Di ba? Maganda yung ano ko, no? Sana hindi na mailisan. Ganun ang pangalan sa YouTube kasi sa Facebook. Iba ang pangalan ko doon, hindi Miss Human Being. Unsa man kaday, gwapa ka. Hi, kaperti ni Miss Human Being. Sige ma'am, ingana man jud ka. Hala nun, ala ko'y comment diri ba, ganahan ko. Mag-comment pa mo din daghan. Poy, nag-unsa ka diya, Poy! Unsa man ka diya, Poy, oy? Nagdimagema ko diri dong. Diri mo iso. Unsa pag ko, yan, nag-live, di ba? Ganito talaga ang buhay pag gusto mo mag-vlogger. Shout out ni Maricho o ni Adora ang kinagwapahan.
asa pa man tong usa ka kauban ninyo, mga sweeper nga mga maanyag, di ay? Asa man tong usa si Mary Chris? Wala na pili sa inyong shout out, ma'am. Papila sa shout out kay para magawa sila dire. I-shout out po na imong mga kauban day. O ganahan mo magpariban, pwede mo magpariban dire pero na ako sa somewhere in Visayas, na ako somewhere in Bukol, ana. Wala ko sa Maynila kasi yung mga tao na may kung minsan ay magtanong kung taga saan ba ako, taga Cebu ba daw or taga Maynila. Hindi ako Maynila, dito lang naman ako sa Visayas kasi nandito, ganito talaga ang buhay, di ba? Kung saan ka na butang sa Ginoo, diha ka gipadpad sa kalibutan, diha ra jud ka, dili ka pwede mo adto puyo sa lahing na world, di ba? Ana rin jud ka kay diha mo ka nagtuan, sa mga dapitan na himutang. Isaon man lang yun ng akong life. Hala, naalagi Miss Chirilo Sally Inyok diri ay. Isaon man na siya, oy. Nya, ma'am, saan naman itong pagkababaya, anak, ma'am? Asa naman si Angelina Jolie? Wala na ni kuan? Wala na ni uli? Wala ka nag-istorya ba? Nga hindi mag-live, no? O gahapon ka nagtanaw po live na hinuot ko ato kay na pwede dahil diri mag-away-away. Ug sa Facebook ato, dugay rin yung itong gisagpa ni dugay itong gisagpa ni Facebook at lupa yung kadayon kay ang Facebook ba ayaw, wala ko kainin kong pambal di ay si Facebook ka, paron yung kadayon o pasagat ka istorya, gamay ra kaayo, restricted ka, pero dili po din ma-restrict po taoy na paluoy po yung tao ka YouTube, ayaw yung tao restrict kay dili lalim, ang hirap talaga mag-edit ng mga video pagkatapos na restrict ng dahil sa music. May nag-music kasi ako, di ba? Hindi naman yung ano yun, YouTube. Sana may YouTube YouTube creator. Sana may YouTube creator na wala pa. Wala pa sa Play Store, wala pa sa App Store. Wala pa talagang YouTube creator. Saan ba yung YouTube creator? Hindi ito sa YouTube creator. Baka may ano sila doon. May mga music na sabi pa ng iba dyan, YouTube creator to no? YouTube creator. May create na, pero wala siya creator. Kailan pa kayo ilagay ang YouTube creator? Wala pa talaga. Wala pa siya. Bakit ganun? Sana magkaroon ng YouTube creator sa Pilipinas. Maawa ka naman dyan. YouTube. Para hindi na mahirap maghanap ng mga music. Hirap talaga mag-music. Hindi mo alam, ma-restrict ka. Ganun talaga ang anong kanaway may nakabutang ani. Oy, why man? Bakit kanaway ang nabutang dito? Sige, ana din. Sana magkaroon na ng YouTube creator para madali lang mag-edit ng mga video kasi nandoon na ang mga music. May mga sound effect. O, di ba? Hindi katulad ng hanap ka ng music pagkatapos na-restrict ka. Ang hirap-hirap mag-edit ng video. At saka yung pang sa short, kung minsan ma-restrict po sa short. Pero, bakit ganon? Bakit maliit ang mga views natin? Kung minsan mawala ka ng pag-asa, di ba? Wala ka ng pag-asa na mag-YouTube. Yan, kung minsan hindi ako mag-upload ng video kasi nawala ng pag-asa. Hirap-hirap kasi. Ang hirap kung anong gawin dito sa YouTube, magtumbling-tumbling kaya para magka-views tayo. Nang nagtanaw ha, don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Ayaw mo kalimot and don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Like, share, comment below. Ganahan ko mo follow na ko na ko sa Facebook. Sa itong Facebook akong ngalan, Ricardo Santiago.
Narikado ko ditong nakita kay tungod sa atong Meta World. Kasi Meta World, mangayog ID. Yang ID atong gamiton, duha ka buok valid. Ang sunod. Atong ngalan tinuod, mo tatak atong nakita, mo gawas atong tinuod ngalan. Mo na yung drama diha. Kasi siya, another county is Angeline. To, wala na yun. Tuanan si Angeline sa another crown country. Shout out ni Chirilo Stali, ug ni Jipoy Stali, ug ni Crib Stali. Ug sa tanan ning tanaw diha, shout out ni Maricho, ug ni Adora, ug Mary Chris, kauban sa Mary C. Asa naman na sila karon kay basta kuan kuno wala kuno gauwan ang kalibut uwa nag ug nag-uwan ang kalibutan kay gauwan diri. Ewan ko kung bakit palagi nakauwan di na nagulan dito sa Bohol palagi nag sige ba kauwan bakit sige gauwan. Hala, isarado ko na gamay wala gyud ang aircon naninaga na mga aircon. Hala maging puntahan pa hindi wala na talaga ang aircon. Oo. Kasi yung mga pultahan, naabri ang mga pultahan, wala na talaga ng aircon. Anong oras kaya yung customer kong darating? Parang wala naman si ma'am. Nag-message ako sa kanya, anong oras ma'am? Sandali lang. O di ba? Ganon. Ngayon, may customer ako kanina. Pagkatapos, nag-shoot ako ng mga video. Yung mga video, itong kilikili ko, gusto niyo kilikiling ganito? Ano lang, nandoon lang sa tabi-tabi yung mga pang kilikili power para maputi yung mga kilikili ninyo. Yun lang. Para hindi ka mahiya mag-ana-ana ko. Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon. Kaya pag wala na kung hilo mga people, oh, saan nakakamo? Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon. Bakit may tips and tricks? Nawala na akong viewers, kung saan na may viewers na ako, ito na lang. Wala kita na, no? Wala siya nagtanaw dahil. Hindi, okay na na, ay basta kay sana mapun anong taon na ako ang watch hour aning YouTube kay ni magtanaw ko sa tutorials kung minsan nandoon ako sa tutorial sabi pa nila mag ano daw mag-live sa YouTube. Yun, nag-live na ako ngayon. Sugod-sugod ako live para sa ano pod sa Facebook, na-monetize ko sa Facebook tungod sa akong sige og live. Kaya ang live jud kay dako jud kag makuha ang mga watch hour dito. Ang minute viewed ang Facebook dito watch hour. Doon ako na-monetize siguro sa live. Kasi ang live malaki talaga ang ibigay sa inyo ng watch hour. Kahit walang nanonood, pwede iwan ko, may nanonood wala. Ewan ko dito sa YouTube, siguro kung walang manonood, ewan ko, hindi ko pa alam ano dito patikot-sikot sa YouTube. Ang hirap kasi sa YouTube, saka yung mga video mo, ang dami kasi mga ano ngayon, mga, mga vlogger na sana noon lang ako. Pangarap ko talaga may maging vlogger noon pa. May mga itiin agburo kumulakso na anak sila security. Okay naman po eh. Oh, diba? Isang ko ito na hindi ko pinakita yung mga gamit ko, no? Yung mga kulay kong ginamit, yung sige, mag-istorya na po sa yung mga ginamit ko, may bago akong kulay na ginamit ngayon, yung Disney City. Dahil nakita naman siguro ninyo na paano ako mag-ribbon ng buhok, kung paano ribbon ang kahit may kulay or kahit na may ano may highlights hindi yan masisira pag Swarovski ang gamit mo kasi si Swarovski kaya ang ano nila ang rebonding is may number ang number nila is na may number 1, number 2 and 0
Yung number one is para yan sa mga buhok na hindi masyadong sira. At saka yung number two is para sa medyo sira na ang buhok, medyo damage na talaga. At saka si number one para sa virgin or yung virgin pa ang buhok, kinulayan na pero bago ng kinulayan, hindi palaging nagkulay ng buhok. Pwede yan sa zero. Yan kasi para hindi masira ang buhok. Pag hindi mo alam, pero pwede na rin ang mga ribbon, pwede ang ribbon ni sa Swarovski, ihalo mo yung number one at saka number two, ihalo mo yung number two at saka ang zero, pwede yan, wala problema, pwede halo mo silang tatlo, pero hindi siguro pwede tatlo, dalawa lang, pwede ihalo mo ang number one at saka number two, pwede rin ihalo mo si zero at saka si number one, pwede ihalo mo si zero at saka si number two is ang resulta niyan is number one. Pero pag ang buhok matagal tumalad yung rebonding, pwede mong ihalo ang zero at saka number one. Marami ang number one at saka yung zero pa. Hindi naman masyadong marami para makontrol mo yung buhok kung paano siya, kung kailan siya mag-straight. Hindi hindi dali-dali na mag-straight na kay para hindi masira yung mga buhok lalo pag may kulay sa pero pag dito nagkulay ka dito ng ano kulay kumis ako di ba man nagkulay ako dito version ang buhok pagkatapos may black na dito na may root na may root nga black roots ba na roots nga black pagkatapos dito kulay ano dito halata may highlights pagkatapos mag-ribbon ka, ang gawin mo dito, huwag masyadong matapang ang gamot dito sa ibabaw kasi pag ano mo yan, pag suklayin mo or pag banlaw mo, lagyan mo pananglit, lagyan mo ng zero na number, hindi pwede kasi masira yung highlight. Ang number one ang ilagay dyan pero medyo matagal tumalab yung number one na rebonding pag dito ka sa roots, lalo na pag wiki, matagal yan. Pero maagwanta kay para mo straight ang buhok kasi pag hindi mag-agwanta yung customer, hindi sila talaga maganda, di ba? Kailangan nilang magpaganda. So, kailangan nilang mag-antos, tiis, ganda. Buti pa si Vice, ganda. Kaya nandoon si Vice, ganda, tiis, ganda. Hirap mag-live, no? Gitag-tabi. Parang ikaw lang nagsalita dito. Wala namang tao. Pero na nanood sa atin pagkatapos, di ba? Sorry po, wala akong thumbnail na dito sa cellphone ng thumbnail ko. Kaya laptop ang ginamit ko nag-live. Nakita ko kahapon kasi yon ang nag-live sila pag cellphone, maliit lang ang screen nila. Ayaw ko na maliit na screen. Ambisyosa. Ayaw ko yung maliit na screen. Gusto niya yung malaki. Pag cellphone, maliit lang kahit siguro ano mo to landscape maliit lang siguro ang lumabas hindi katulad sa laptop or PC makita mo lahat ng makita mo lahat ang mga kilid-kilid yung mga mo palibot wala ba tawag kung kaunag video na pwede siguro ka mo record ba nito sila no dili no yung laptop mag video ano pero noon, bitaw, no, nangarap ako noon. Noon pa nangarap na ako talaga maging vlogger sa hindi natuloy yan kasi nagkaroon ako, nagkasakit ako noon. Ay, nakalimutan ko na matagal na sana ako nag-vlogger kung tinuloy-tuloy ko pa yun. Nag-upload ako ng video noon kung hindi ko tinuloy kasi yung internet noon, mahina ang internet. Ang Facebook, wala pa, hindi ka pa maka-upload ng mga video sa cellphone kasi wala pa sa cellphone wala pa sa cellphone ang kuan kanang tingalan anak ikaw may nagtanaw si Cirilo siguro miss mo na ko cellphone miss kita na kami miss pero siya miss ang guwapa miss wala ko cellphone miss o gigamit Gemma ragod tilide na siya mo ito ang ginamit kong cellphone pang vlog ko si iPhone pag mag-ano tayo, talagang maggasto ka talaga pag gusto mo mag-vlog ka. Bili ka na lahat na gadget na gusto mo. Kahit wala kang pera, bili mo. Maging ambisyosa ka kung gusto mo maging vlogger. Ganon. Hindi pwedeng mag-vlog ka ng basta na lang, hindi ka bumili ng mga cellphone na medyo may mataas na
storage, patay yung cellphone mo, wala na. Pwede na yan to. Wala na yan, maghahang na. Kasi lalo pag edit mo, hindi mo na alam kung kailan siya mag-rotate. Ang hirap pa talaga mag-edit ng video. Katulad ko, baguhan ako mag-edit. Bago na ako, matagal ako naggawa ng mga thumbnail, pero sa YouTube, hindi ko nilagyan ng mga thumbnail noon. At saka, magbayad ka pa ng mga editor apps. Ang dami, no? Ang hirap talaga maging vlogger. Pero okay lang pag pangarap mo i-shows pa. Di ba? Dami mong bayaran. Ewan ko dito sa in StreamYard, baka magbayad siguro dito sa in StreamYard. Hindi ko alam. Kasi kailangan ko mag-broadcast. Pag hindi ka magbayad, hindi ka i-broadcast siguro sa Google kasi ang may-ari dito si Google siguro. Hindi ko alam. Pero tinignan ko na to sa tutorials noon. Hindi pwede mag-diretso. Lalo na katulad kung hindi ako monetize. Well, hindi pa ako monetize, wala pa akong 1,000 subscriber. Ano yung subscriber ko? Maliit pa ang bahay ko. Ang subscriber ko is 800. Salamat sa 800 na 868. Na 68 na siya. Na ay nagpa-in. Si Cirilo, 65 naman ito ganina. Nisat ni subscribe ka, Maricho? Wala. Oo, mo rin ito. Di ba nakasubscribe ka karamihan? Ano subscribe ko sa o? Hindi, dyan ito siguro na. Si 65 naman na ganina. 68 naman. Basta ito kong istorya, nakalimutan ko. Nalimutan ko ng istorya na po. O ang hirap talaga maging vlogger. Pero try and try lang, baka naman, di ba? O, yun, mali. Ay, thank you pala sa mga sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. Pagsugod ako din nang nagsimula ako, wala talaga akong subscriber kahit isa. Ngayon may ano na ako, may 800 na subscriber na ako ngayon, di ba? O, hindi ko akalain nagkaganon. Kahit ganon lang, ang saya ko na naging 800. Lalo na nung nagsimula ako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ganun lang. Uy, ang hirap. Kailan kaya ito maging 1,000? Pero, okay lang siguro kahit matagal na ma-monetize. Hindi ko alam talaga kung kasi yung watch hour ko, parang naubos yung watch hour ko. Kinuha siguro ni Facebook. Ilan na lang ang watch hour ko? It is 800 na to watch hour ko. Ngayon, 97 na lang. Oh my God. Ito na ang ginawa ko ngayon. Nag-live na lang ako. Hindi ko alam. Baka restricted. Ano bang nangyari? Tingnan ko lang ang account ko. Wala naman ako restricted. May restricted ako. Dalawang copyright music. Dinilit ko na. Dinilit ko na yung restricted ko. Kasi ang hirap kasi pag may restricted. Ang hirap talaga. Super. Ano, dito ano ginawa? Lalo na yung mga video, walang manunood sa mga video. Pero okay lang yan. Ganun talaga ang buhay. Di katulad sa Facebook, maraming manunood mo sa Facebook kasi maraming mga tao sa Facebook na kilala mo. Dito, walang kilala. Kung gusto mo magkaroon ng subscriber, mag-antus ka. More ginighaton diri sa atong YouTube channel nga, Miss Human Being. Naunsa naman ka? Patulog ya, ikaw diri istorya o di. Parang wala akong kinabuhi, no? Parang walang kabuhay-buhay yung pagsalita ko. Kahit ano-ano lang naisipan ko, alas stress na hindi ako matagal mag-live ngayon. Pwede? Pwede. Basta ikaw, siguro mga 1 hour lang. Okay na siguro 1 hour. Kasi pag gusto ko mag-live, matagal, kebe. Hindi ko alam. Madungo bang tingin Maricho? Kay na ba ning microphone diri o layo kaayo, amo paduol ko ang nagmaayo di taon na lang. Di ba? Yon, ano naman tayo sa buhok. At saka yung nakita niyo na palagi akong nag-treatment, na palagi akong gumamit ng steamer, si steamer. Yan si steamer, isa yan sa dahilan kung bakit naging maganda yung mga buhok ng mga tao.
ang ano kasi, yung Bonacure, pag hindi mo na yan naka-stream ang Bonacure, parang walang mangyari. Excuse, inantok ako, inantok anong oras ngayon? Alas 3. Parang inantok ako kagabi, matagal ako nag-edit ng mga video. Pagkatapos nag-upload ako sa Facebook, na-restrict na dahil sa music. Ewan ko lang. Ano naman ako sa Facebook, invited naman ako sa music, pero na-restrict pa rin. Gano'n? Kahit invited ka, restricted ka pa rin. Hirap talaga. Hirap mag-edit ng video pagkatapos na-restrict sa bilis. Delete ka naman. Ayaw ko namang mag-upload mag-edit naman ako ng edit. Ang hirap. Magbago na ng picture, di ba? Bagong picture, bagong video naman. Naantok talaga ako. Ala, nawala akong video. Where naman akong video? Nahinay ako internet. Sandali na parang humihina yung internet. Kasi may nagamit daw, dalawang mga insigida. Ang ano na, ang kagandahan ng sa laptop, pag dito ka nag-live, makikita mo yung mga internet, makikita mo kung ano ang mga nandoon sa malaki pang screen. Ewan ko kung bakit hindi katulad sa Facebook mo na ang screen nila, malaki na yung screen mo. Kasi kumina ako kahapon ng mga live, nakita ko yung dalawa, nag-live sila, maliit ang screen nila. Kasi maganda sa cellphone ka mag-live. Kahit saan-saan ka punta, pwede ka mag-live. Pero gusto ko yung malaki. Dito na lang, hindi ko pa man alam. Kaya bago pa man ko dyan sa kalibutan sa world, sa YouTube. Doon ako matagal ako nag-YouTube. Siguro mga almost mag 1 year na kapin. Pero hindi ako talaga na-monetize. Hindi ko pinagsipagan ng mag-upload ng video dito. Tema. Natulog. Tema. Hindi ko sinapagan na mag-upload bitaw. Nga naman na, oy. Ang syunga-syunga ko talaga. Ganon. Wala kasi akong kasalita dito, o di ba? Hirap talaga magsalita kung ikaw-ikaw lang. At least may ano ako dyan, may reaction. Ilang reaction na yan? 3. Thank you sa reaction. Ay, balik tayo ulit sa mga subscriber. Hindi ko pa alam maghanap ng kung saan ko tanawon, asan ako nagtanawon, saan ko tumingin sa laptop. Hindi ko pa nasubukan tumingin sa mga kung sino subscriber ko. Pero doon sa email ad, makikita mo sa email ad na may nakasubscribe. May nakasubscribe sa email ad. Makita naman kung sino nakasubscribe. Sandali lang, tingnan ko muna kung sino yung nakasubscribe, ha? Marami kasi na subscriber. At dito sa Gmail, naka dito sa Gmail, ang ganon. Ang ganon talaga si, si YouTube. Kung naka-live ko ako dito, ganon. Diba? Nakikita mo talaga kung saan ka pumunta sa world. Kasi may email di ba? Naantok talaga ako ay bakit may oy? Kanina may kulurahan na. Kutulog kay sorry kaayo ay naantok talaga ako. Ewan ko bakit naantok ako. Kagabi kasi matagal ako natulog. Umaga. Masayo ko na mata. Ewan ko kasi matanda na. Kapit sa mga senior. Tiguang. Kapit na tiguang. Muna siya na. Tiguang na. Kaya kung makatulog, usahay, kaya sa trabaho, pagkahuman, matapos ang sayo, trabaho na po dyan. Hindi na ka matulog, hangko na pagkahapon, di ba? Hangko na kagabi, ayaw pa nang matulog. At saka, mag-correct ka sa bahay sa salon. Ang salon, kung minsan marami kang customer, kung minsan wala kang customer, ganun lang. Hindi hindi palagi may customer. Ilang oras na ba ako nag-live? 30 minutes pa. Siguro mga 1 hour. 30 minutes, 1 hour. Siguro ako mag-live. Ano pang wala man ako viewers. Oy, bakit wala? Siguro iwan ko sa kanila. And don't forget to subscribe and click the notification bell para
So, minsan notify para may may upload ako na video, alam niyo 'di ba? Ganun talaga si YouTube. So kailangan mo i-ano yan, i-bell button, i-ano mo yan para ano ba? Tagalog para mapindutan na yung bell button nga bill o nga pagkahuman makakuha na ka nga na ako i-upload na videos, di ba? Nga na siya ang buhaton. Kapag pagkababae, kung wala ka rin dito kung mamonetize. Gusto kong mamonetize. Saan man ako pagka-monetize, wala man ko nag-pogi ang upload. Dito kayo, usahay, kung anong din ko mag-upload ng video. Kung minsan kasi pag mag-riban, matagal ang mag-riban ng buhok, ilang oras ang mag-riban, tagal-tagal. Sorry po, naantok talaga. Matagal kasi mag-riban ng buhok. Pagkatapos, kung minsan mag-edit ako, gabi na ako natutulog, anong oras sa alauna ng ating gabi. Kasi may ano pa akong trabaho pa siguro pag may customer, mga 8 or 9, nandoon pa na may customer pa, so matagal matapos, so matagal ako mag-edit. Kung minsan, hindi na ako mag-edit. Kasi, kasi di ko, wala di ko yung reels karon. I have no reels. Mag-reels ko nga. Di wala ko reels na naman. Kasi siguro ang nakakita sa akin, maiksi na yung buhok ko. Oh. Pinaiksian ko kasi gusto ko lang maiksi ka ng haba-haba noon. Pero siguro ilang araw lang sa taas din ito. Sa, di ba? Ganon. Kailangan mo ng ano, power sa buhok. Kung gusto mo magkaroon ng mahabang buhok at sa maikling buhok, depende sa iyo kung gusto mo, o di ba? Ganon. Pero ang buhok, dapat kailangan ang buhok gawin, trabahuin, ayusin ng maayos para lalo tayo, kahit hindi naman tayo kagandahan, basta yung buhok mo is maganda ka talaga sa paningin sa mga tao. Kasi si buhok is, kung makikita mo yung tao, kung sample, nandoon ka sa mall, nakikita mo naglakad yung isang babae at saka ang ganda-ganda ng buhok, may kulay na, ah! Maganda, pagkatapos naka-highlight siya para ang buhok niya is silky at saka nag-wave-wave, saka straight. Di ba maano ka, ma-intriga ka talaga, bakit ganun siya ang buhok? Bakit malamig siya buhok? Or kanang nindot, or sa ba na siya? Katulbon gid ko ay nga naman ni oy nga mo end ko sa kuang kuanha mo end ko sa kuang live karong taod-taod kay murag katulbon jud ko sa sunod ako sa kita-kita ko mo og mag-live ka wala na ba ko mobalo sa ni ako ang mga ka-chat niyo kaya ako sa yung baslan di kay hal dili ko pwede dito mobalo sa nila mobalo sa kong kadyo ha kay dito sa kabaluan nimo kuan lahi ra mo jud ni naamang ko diri nagkuan, naamang ko diri wala ako sa cellphone kay kani laging sa kuan pa was pa di pinuwing aning datita ba was di pinuwing aning mga kuan ka nang singalan ana ang YouTube pa kay dili ka po pwede isabay nimo ang YouTube or ang hinuon mo nang wala ko nasabay kay na monetize ko sa Facebook daghan ko kag timalo sa Facebook katulad ngayon kanihan na restrict ako pagkatapos dinilit ko ewan ko na restrict ba ako hindi ko alam kay pag mag-delete ka ng video is restricted ka ilang minuto ng oras restricted mo hindi pwedeng basta-basta mag-delete ewan ko kung saan sila mag-delete hindi katulad dito nandoon sa YouTube studio na i-delete doon dali lang mag-delete naantok talaga ako grabe yan ang mga inaantok ko ay pero may gusto na akong darating ngayon siguro mga 3:30. Ilang minuto na ako nag-live. Almost 46 ka o 40 minutes, 41 minutes na ako nag-live. Siguro isang oras, mga 20 minutes na ang kulang bago ako mag-sign off sa aking live. At baka sa sunod na po araw ko mag-live, di ba? Hindi ako babae ha, isa akong bading.
Hindi ako babae, bading lang po ako, ganon. Iba yan ang babae, iba yan ang lalaki. May nakita ako sa'yo, isa pa kami magbalik o ginoo-ginoo. Ano ba ano mga ginoo para ba ang magyaw ng diha? Magyaw, nasuko na nagagalit sila sa bading. Balik na lang sa Lord. Kahit pa ihawon mo ng mga bayot, basta bayot na siya, hindi na talaga yan tumalab sa kanila kasi pag bading ka talaga, hindi na pwedeng maging lalaki ka. Kahit aanhin mo pa yan, kahit lumubuan pa naman hindi mo, isa pag ihawon na nimo og bayot ng tao, never na ginang maotro. Kay wa pa man jud siguro bayot na naulian. Kapag ko kadungog na bayot maulian sa lalaki na siya, hoy, na maminyo kang budget. Ya, pagkahuman, kasi nagtanaw ikaw, malito. O ka nagtanaw? Si Cirilo din ako gisugo. Miss, ikaw lang nadiha, Miss. Salamat jud Miss. Sa iyo tagkahawa di Miss. Ayun na lang na. Naayon tayo sa kabuok ng tanaw sa kong pagkababae. Kaya lang yung katulad. Dili lalim jud mag-live. Hindi basta-basta mag-live pag baguhan ka. Wala talagang manunood sa inyo. Kasi walang hindi nila alam kung sino ka, hindi nila kilala kung sino ka, di ba? Lalo na yung tumingin sa profile mo, hindi nila alam kung sino. Yun, wala ka talagang viewers. Kahit siguro marami kang followers o subscriber, ganun pa rin, wala pa rin viewers. Ewan ko kung bakit ganun ang mag-live. Kasi ang mga tao ay nagtrabaho. Ikaw na mag-antos kay, ikaw may nag-vlog-vlog diha. Mag-antos kang, wala kay viewers. Kaya nga na yun ang live. At kung ko ay namuin ko sa kuang kuan di live di pag abot na ko og kuan. Ito kano, unya mo lagi to balik na pud story sa ato ang mga rebanding man gyud akong gibuhat, rebanding color, wala hindi ko nagamit. Ang usa pa ko diri kay magkuan mi kita kinahanglan sa specialty kay dili ta mo specialty katagad ng pagtrabaho dili pud siya pwede. Kay kinahanglan gyud siya o nata specialty nga trabaho. Kinahanglan gyud expert ko kasi mo trabaho. Hindi naman ako nagsabi na ako pinaka-expert pero ano yan, pinaghirapan ko naman makamauwi. Kaya pag di ka pa mao magtrabaho sa salon, ay patay yung mga buhok mo, sisira. At sa paka, may ano doon sa YouTube studio, may comment doon na bakit daw isang plantahan lang ang riban ko, hindi na ako nagulit ng planta pagkatapos ng neutralizer. Kasi pag force ko ang ginamit mo, hindi na pwedeng ulitin yan mag-rebar, ang magplansa ng buhok kasi straight na yan. Lalo na ang plansa, pag ang plansa mo ginamit is Schwarzkopf din, medyo hindi pa siya naka-expire kasi mag-expire ng 5 months ang mga plansa. Kailangan mo mag-ayusin ang trabaho para hindi ka reklamo ang imuhang no, di magreklamo ang imuhang nga customer. Inaantok talaga ako, grabe, inaantok. Nag-live ako pero inaantok para hindi magreklamo yung mga customer, kailangan mo ayusin ang iyong trabaho. Lalo na pag magpaganda ka ng buhok kasi ang buhok is pag masira ay wala na, matagal na yung mabalik. Matagal kasi, boy, natulgod ako dito. Natawa mo ko. Sorry po, inaantok talaga ako. Grabe, John. Ma'am, salamat yung kaayo, ma'am. Nga naa ka diha, ma'am. Ayo na lang na, ma'am. May watch hour, anak. Bisag usa ka buo kay. Dako, rin yun ang watch hour. Kailangan talagang waging may watch hour. Pag walang watch hour, agway. Kadyo na dito ko mag-live. Isa ka oras. Agwata sa diha. Ay sa kalaya. Kaya may na lang natin watch hour na makuha. Kay watch hour, agway. Ang tao na lang niya akong pagkababae. Isod kaayo. Ang hirap talaga mag-vlogger, di ba? Nag-ambisyon kang mag-vlogger sa kayong editing talaga ang hirap pag-edit ng video. Pero tumingin ako kung minsan sa mga YouTuber, kung ang ganda nila mag-edit, kailangan talaga ng marami para pa mag-edit, di ba?
Pag wala ka pang, ano yan, wala kang pasensya, patay ka sa edit mo. Kasi ang hirap mag-edit ng video. Lalo na pag okay lang siya voice over, ang hirap din mag-voice over. Hindi ako naka-voice over kasi ayaw ko gusto ko ng live storya. Ilang oras naman, oy, undang na ko ani, undang na. Sige, kadyos na lang yun. Abot na to ng 1 hour ang ato ang live. Bakit naman sa mga siguro mga kuan na lang 1:47 naman ni siya. So dapat 1 hour lang para kahit pa paano may ano naman may 1 hour ang live ko. Di ba? Kahit kung saan ito itutuyahan. Oh, may ano pa, may advice pa. Advice ko sana nga rebanded na buhok. Pag rebanded ang buhok mo, yung rebanded na buhok niya medyo hindi masyadong sira. Hindi kung pwede, wag mag home treatment. Kasi ang home treatment is katulad ng iba dyan, mga consumer, sabi nila nag-home treatment sila, bumili sila doon sa kahit saan kahit saan sa lain. Mga treatment na baligya. Ano ba yung baligya? Di, na naka-display doon sa mga mall or something somewhere. Ang treatment kasi, ano yan, makagahi o buhok, makagahi, makatustig, makaligon, o ganang treatment po. Ano siya? If mag-treatment kang home remedy, ikaw lang DIY ka, ang buhok mo ay parang magtumigas. Ganun talaga ang tumigas ang buhok. Basta ikaw lang mag-treatment. So, pag sira ang mong buhok, yung sinabi ko, pag nasira yung buhok ninyo, dapat maghanap kayo ng Schwarzkopf user na salon sa malapit sa inyo, di ba? Malapit sa inyo kasi, pero yung Schwarzkopf talaga natutuo kayo nito. Kung may Schwarzkopf naman nandoon sa Shopee, hindi naman yan, katulgo na dito ko kayo, bakit naantok ako? Ay, naantok talaga ako, super din naantok. Bakit kaya? Matagal kasi ako natulog, no? Sige da. May ano pa ako, dito, bago na ako na-operahan ng cyst dito sa likuran. Nakita ko sa inyo para makita ninyo na na-opera ako ng cyst. Yan, hindi ako palagi na upload ng video, wala po. Hapon may shorts ako, may shorts naman. Buhok pa rin ano ko, ang ginawa ko mga reels at saka mga video para makita naman ako sa world, sa Philippines or somewhere in the world na makita yung kumila kung paano ako nagtrabaho ng mga buhok. Kasi iba-iba talaga ang hairstyle eh. Iba-iba talaga ang bakit naantok na talaga ako eh. Gusto. Huwag na yung 15 minutes. Lang, kaunti na lang. O, diba? Ganon. Pag mag-live ko di pwede mag-live na di ka mag-istorya kay silent live ka. Di pwede, di ka mag-istorya. Mag-atubang di ka cellphone, mag-atubang ka ng laptop. Hindi pwede o walay laptop, walay mo atubang anong camera kay umupaduol po ta na maklaro na niya akong kanya, hindi malain. Ito mo paduol, oy, kailangan. Kanin ko yung mga gadgets, no? Mutugay, may nisa sa tinuod lang. May manang-edit ang video kay magwapang-gwapang, edit-editin ko na ito magkamay. Tagwapa, gawa sa inyo na itong katotohanan, yung mo rin na itong beauty diyang dapita, di ba? Agwanta ka kaya yung bayot ko. Yan na siya. Hoy! Nag-aantok talaga ako, grabe. Dali lang ng oras, no? Hapit ng oras ng live. 30 minutes na tuloy, no? Hapit na niya. Wala pa, oy. Wala pa yung oras, oy. 50 oras. Gani. Isang oras ako mag-live niya, mga babay ta niya. Uy, sa tanang makamutanawan niya akong live di ay nga ako maning i-post sa lahat na nanonood ng mga live ko, katulad nito, sana mag-subscribe kayo sa
mag-subscribe kayo sa akong YouTube channel na Miss Human Being at saka like naman at comment para natay ko bago kung minsan matagal akong mag-reply kasi ang dami ko may customer pa ako hindi ako maka-reply pag may customer ganun talaga ay katulgol ko sorry po naantok talaga ako ay ang buhok ko ay maiksi ang buhok ko pero hindi ito pantay papantay ko pa ito kasi hindi na pantay pagpuan, paggupit kanina. Basta na lang yung ginupitan kasi may customer kanina, dumating ang buhok na gupit pa kami ng buhok ko. Para itong lampaso, hindi ko alam. Matagal na ito. O, pagkatapos mong 1 hour ko, sign out naman ako dito sa ating live sa Facebook kay mag-ano naman ako gawa naman ako ng video no kasi wala akong video ngayon matagal akong ilang araw ako wala customer hindi araw-araw may customer so ang tanong pa nila marami daw ako customer nakaano lang yan dito lang sa cellphone naka-stories nandoon lang sa stories nilagay kasi hindi pwedeng i-upload mo lahat ang hirap-hirap naman nandun kasi mag-edit ganon at saka, ano naman tayo sa mga kulay. Shampoo. Advice ko sa mga tao, dapat kailangan mag-shampoo everyday, mag-conditioner everyday. Kasi yung shampoo is partner yan sa conditioner. Ang shampoo is partner for conditioner. Ano sila? Parang asawa at kabana. Ganon. Parang asawa sa kabana pag medyo mas nasira yung buhok mo, parang medyo sira-sira yung buhok mo, hindi masyadong magula bitaw ang buhok mo, shampoo ka. Pagkatapos mo mag-shampoo, banlawan mo ulit ang shampoo. Tarungon o banlaw, ayusin ang pagbanlaw o shampoo para hindi siya tumigas. Pagkatapos, ang tukid ko, pagkatapos maglagay ka ng conditioner, huwag ibabad ng pilang minuto kasi yung mga customer na iba, ibabad nila. Hindi yan pwede. Kasi pag ibabad mo sa buhok, mugahi ang buhok. Ano ba yung mugahi? Parang manigas. Manigas yan ang buhok. Hindi. At, at isa pa, hindi balawan ng masyado. Dapat 2 tabo or 4 na tabo. 2, 3, 4, ganun lang. Hindi pwede balawan mo ng masyado ang conditioner kasi wala nang lambot ang buhok mo kasi naubos mo sa banlaw sa tubig. Malapit ako nag 1 hour. Pag mag 1 hour na, sige, magbayad na kung kuhaan. Sa lahat dyan na nanonood sa akin, please subscribe my YouTube channel. Don't forget, ang pangalan ko po ay si Ami Santiago pero dito Miss Human Being. So Miss Human Being ang subscribe ninyo. Pakiclick kayo yung mga pangalan ko dyan at saka may like dyan. Pwede naman kayo mag-like. Ganon. Pwede naman kayo magtanong pero huwag lang magmura kasi ayaw naman ng iba naman pag magmura ang tao. Diba? Katulad kahapon nag-live. Nakita ko nagmura silang dalawa. Ganun pala dito, hindi ko alam. Pero Facebook pa yun, napatay, wala na. Suki ka na kasi iba ang mga panalita ninyo. Malapit na talaga, 4 minutes na lang ako mag-sign out sa ating YouTube channel na Miss Human Being. Sana magustuhan ninyo ang live ko kahit papaano. Dito, palagi ako nagsalita na walang kabuhay-buhay, ganun talaga, baguhan lang mag-agwanta kasi pag baguhan ka, walang manunood, ikaw lang nag-iisa, pero ma-post ko may nanonood, di ba? Hindi ko pa natingnan yung video ko, hindi ko pa natingnan yung video ko na-upload na galing sa live. Parang matapos sa ako, kami na lang kulang, kaunti na lang ang kulang niya, sana magkaroon ito ng watch hour. Hindi ko pa alam kung kailan ako magka-watch hour. Kung ganito man pala, noon pala alam ko, hindi ko alam kasi kay nakatutok ako sa Facebook. Kasi pag ano ko sa Facebook, monetize ka, dapat alam mo sa
alam mo, ang lahat, sikot sa YouTube. Na inaantok talaga, napiyong-piyong akong mata, bakit? Katulgod, yung kay ko, sorry, yung kaayo ninyo diyang tanan. Kaya, kupiyong yun akong mata, bakit kaya? Sorry po. Ako lang siguro nag-may naantok, ganun, para natutulog na. May ganon, may microphone pa ako. Malayo itong suga ko, no? Palapit ko muna ang suga para maklaro ang ako ang pagkababae. Bakit malayo? Kahit makita yung suga, okay lang yan. Basta kahit halata na mong suga ka, may ilaw ka, di ba? Sabi pa nila o gano'n, di ba? O, di ba? Parang, parang ang mukha mo gumaganda ka okay, di ba? O gano'n. Kailangan talaga ng reflections of the light from the light, di ba? Para magandang tingnan. Oy, don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Maluoy mo. Nga din nga na maluoy mo. Bitaw. Mura kita diri ng palimos ng isang pag-ibig. Sana mag-subscribe mo dyan. Huwag niyong kalimutan, i-click yung subscribe button para sa kayong bill na nandoon. Pag na ako ma-monetize, manikamot gusto ko nga mag-upload ko mga video at saka yung mga video ko dito lang naman sa salon kasi hindi ako pwedeng lumabas kasi na ako'y trabaho, may salon ako, hindi ko pwedeng at saka itong salon ko, ganito lang ang salon ko para bang pipitsugin, hindi maganda, hindi talaga man maganda yung salon ko. Noong pag nag-COVID, ang COVID kasi, si COVID, di ba walang customer, walang tao, so wala talaga. Hindi ako taga dito, taga somewhere in Mindanao ako. Yung mga gamit ko, inuwi ko sa Mindanao, ang iba naman, pinabigay ko. Yun, ang salon ko is nawala. Nawala yung mga gamit, lahat-lahat ng mga gamit, inuwi ko sa amin. Pagbalik ko dito, nag-uwi naman ako ng plansa at saka blower at saka shampoo bowl. Yun lang ang gamit ko. Hanggang ngayon, ganito lang ang salon ko. Ayaw ko nang magpagwapa ang salon kasi pag mag-COVID naman ka, simba ko. Hindi na yung balik si COVID. Ang hirap-hirap ni COVID. Ang laki ng pinsala ng COVID, di ba? Ilang buwan tayo nag-antos, nakatuig kag-antos, tungod lang alito niya. Munang ako bitaw, akong salon kusay makaingon ko karon pa mo kung video akong salon mura na yung kabignaan ng mga tabi-tabi kaya wala naman ko'y mahimo niya wa pa ko'y plano magpagwapa ko salon kay ko Ginoo kung maulit ang COVID patay anhin ba yan hindi na pwede ang hirap talaga pag mag-COVID ulit grabe Jod pero wala mong tanaw sa akong YouTube channel. And don't forget na, panagin ko isang oras na ako, tapos akong nag-live, ha? And don't forget, ayaw mong kalimot, pag-follow sa akong YouTube channel, Miss Human Being, like and share and comment below. Kung na may pangutana, bahin sa ako ang mga tutorial sa buhok about sa mga apoy ng utana diya magtagalog kuno ko kung minsan magtagalog kung minsan magbisaya pero ang hirap kasi tutorial sa Tagalog lalo na pag mag-video ka nag-concentrate ka pa wala kang script o di ba sarili mo lang utak yan sarili ka kaisipan Tagalog ang hirap talaga magtagalog so per iwan ko para sa akin masira ang bakit natin unya, dinhira man sa kuputo, hanggang dito lang nang tayo sa aking live kay baka dumating na yung customer ko. Ang hirap hindi. Okay lang ang customer, pero ewan ko kung pwede sa kanya kasi yung mga customer hindi sila humaharap. Ayaw lang humarap sa camera. Sa lang kasi, mahiya sila. Bakit kaya, Panto naman tayo mga tao. Bakit mahiya? Pagkatapos nito, pagkatapos ko mag-live, so, sa sunod naman, sa ulit nating live, siguro mga next day, ng araw, basta magkaroon na ako ng panahon, mag-live na ako. Palagi ako mag-live para ako. At maraming salamat para magkaroon ako ng watch hour. Yun ang kailangan talagang sa watch hour. Pag hindi pa, walang mangyari sa
palagi ka nag-upload ng mga video. Sayang naman pag-upload ka ng video na hindi ka naman na-monetize. So, dapat kailangan ma-monetize talaga. Pagsikapan para ma-monetize. At hanggang dito na lang tayo sa ating live ni Miss Human Being tutorials portion sa ating mga salon product and salon tutorials, mga techniques, sa mga tips and tricks na to pinakita sa inyo. So, tanan tanaw diha, daghan kay salamat. Hinaot unta nga na nakauyon mo sa ako ang mga video or unsabay na adin ka sa iyong nakitaan. Medyo daghan-daghan man ako mga video na ako sa mga shorts pod, pero balik-balik lang din ako mga video kay wa ko mahimo pero dili na uban na lang balik ang customer pero wala din na sila na malik kada adlaw lain-lain din ang customer nga akong gihandulan everyday so lain-lain ang buhok nga atong trabaho niya. Again and again, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat. Bye-bye sa pagkakaroon mo. Bye-bye sa kuhab. Bye-bye. Saan naman niyot? Endra? Tabangi ako already.